Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. In this video, ituturo ko sa inyo how to extract, locate, and get the hex file from Arduino IDE. Nabuksan natin yung Arduino IDE. So for this video, gagamitin natin yung sample codes from Arduino, which is yung Blink. Then, gamit din tayo na Arduino Nano. Okay? Now, i-try natin i-upload yung code using select correct form. Okay, kung mapapansin nyo, may nakakonect na wire dun sa aking Arduino Nano, which is yung NRF L01. So, I'm currently working on a project. So, gagamit ng NRF. Kasi tamad na akong mag-wire ulit, mag-connect. So, hindi ko na siya tinanggal. Yan. Na habang inaantay natin mag-upload, so bakit natin kailangan makuha yung hex file na kinocompile na Arduino IDE? So, yung mga IDE software like Arduino, this one Arduino, ginagamit natin to for development and then debugging purposes. So, paano kung tapos na natin i-debug or fully develop na yung code natin? Paano natin i-upload yung code? Magamit pa rin pala ng Arduino IDE. So, for me, mas safe na gagamit tayo na third-party application software or for me kasi kung gagamit tayo ng Arduino IDE or IDE mismo pang upload ng code, is naka-expose yung code natin na pwede ma-accidentally ma-edit or ma-accidentally override yung code natin, and then hindi na gumana or magkaroon ng issue yung code, and hindi natin alam kung paano ito troubleshoot, di ba? Dahil lang sa simpleng may extra characters lang na nailagay sa code, yun, hindi na siya gumana. So now, gagawin natin mas safe yung pag-upload ng isang fully developed na firmware na. Okay. So natapos na siya sa debugging and development stage. Okay, so nagkaroon tayo ng error. Okay, so STK500 receive blah blah blah. So usually pag ganito yung error mo, bootloader problem or yung mismo chip mo, yung chip mo mismo is nakorrupt yung bootloader. So anyway, itong monitor na to, minsan na nga lang mag-display ng information, mayroon pa display. So yun, extract na lang natin muna yung hex file. Then so punta tayo sa file tab and then go to preferences, then under theme, ito yung theme, sa ibaba niya meron doon makikita kayong show verbose output queuing, no? So i-tick nyo yung compilation and upload and click OK. Now huwag natin i-upload dahil mag-error, no? So try natin i-compile lang yung ating code. So, done compiling, ang bilis. So, makikita nyo, kung hindi natin tinig kanina yung verbose output, wala kayong makikita na ganito kanina. So, ano lang,
size, ito lang nakikita yun. Size lang yung sketch nyo, then yung nagamit yung dynamic memory. So, pag in-scroll up nyo ng konti, makikita nyo ito. Yan. So, dito nilalagay ni Arduino IDE yung mga hex files. So, buksan natin, no? So, kopyahin natin itong pula up data hanggang dun sa Arduino_build_6415110. So, this number is arbitrary to. So, every time na magbukas kayo ng code at nag-compile kayo, iba-iba yung numbers yung makikita. So, hindi yan pare-parehas. Now, punta tayo sa File Folder Explorer. Punta tayo sa C. And then users, kung ano yung account name yun dyan sa inyong Windows or OS, ano siya. Then, add a backward slash and then, no, hindi na pala kailangan, control base na lang. Tanggalin natin yung mga extra backward slash. Enter. So yun, nakita nyo na. Meron dito dalawang hex file. Yan, nakita nyo yung isa, walang bootloader, yung isa, mayroong bootloader. And then yung EEPROM file. Yan. So, copy natin yung EEPROM file and yung dalawang hex file na yan. Just in case. No? Para mali yun, para ma-solve din natin yung issue natin dun sa bootloader na kaya nag-error yung ating upload dun sa IDE. No? Is bootloader issue. Control C and then gawa tayo ng folder dito sa ating desktop. Yan. Easy tutorial na lang pangalan natin sa folder. Yan, control V. So, basic. Okay. Now, ito na. So, i-unplug na natin yung Arduino na, no? Gagamit tayo na EVR ISP Mark II tutorial para ma-upload natin yung hex file using in-serial programming, no? Hindi tayo through ID. Okay. So, ito yung EVR ISP Mark II. So, ngayon, gamit na tayo ng EVR ISP Mark II galing sa Lazada. Okay? Okay. So, yun, i-plug na natin yung ating EVR ISP Mark II sa ating PC. Then, so, ito yung connection ng ating EVR ISP Mark II. So, meron siyang VTG, master, slave in, ground, reset, clock, serial clock, master in, slave out. Okay? So, tinitingnan ko dito is yung ground pin. Okay. Kaya, ang ground pin na dito natin, pakicheck na lang sa pin out na Arduino natin. So, ito yung ground niya. Itong pin na to. Okay? So, kung natin nalagay yung ground pin ng ating ISP program yan. Okay? Now, si EVR ISP is hindi niya kayang i-power up si microcontroller natin. Okay, so yun. Connect natin yung ating Arduino sa ating power pack. So, nakita nyo natin. Built-in na si EVR ISP. So now, open natin yung ating third-party application programmer. So, yan. Ang ginamit ko is si EVR
Dude with double S. Yan. So, siselect nyo na dito kung anong gamit nyo. Programmer. So, for me is AVR ISV Mark II. Then, this one, select an MCU. So, pwede nyo siyang select manual or just click detect. Then, yan. Detect niya. Ating microcontroller. Now, dito sa flash, dito mo i-browse mo dito yung hex file. So, ito try natin i-upload yung link with bootloader. Okay. Then, yung EEPROM file. Then, program. Boom. Ganun kabilis. Kaya't malu. Alright. So, nakikita nyo, nag-blink na siya. Yung built-in LED nag-blink. No? So, ibig sabihin, successful yung programming natin. Now, so tapos na yung tutorial. Paano ma-extract yung hex file. Gawin lang. Now, ang gagawin naman natin, solve natin yung unexpected na problem. Corrupted bootloader. So, since may bootloader na siya, dahil in-upload natin siya ng sample hex file na mayroong bootloader. Plug natin siya ulit sa ating PC. And then, sa Arduino IDE, select natin import. Okay. And try natin i-upload. Yun, na-detect na siya. So, see, so using ISP programmer, no, pwedeng masave yung buhay nyo sa mga corrupted na bootloaders. So, nag-upload siya. So, makikita nyo may mga informations dito, directories na kulay orange na font dito sa ating monitor. Na dahil yun sa tinik natin yung checkbox na upload na verbox output. So, okay. So, guys, okay. So, now, marunong na kayo mag-extract ng hex file from Arduino IDE. So, if you have any suggestions or comments na pwede kong gawin sa susunod na video, or kung may question kayo dito sa video natin ngayon, mag-comment lang kayo dun sa ating comment section. And also don't forget to like and share this video if you find this video tutorial helpful. So, and also please subscribe to our YouTube channel. It's Jets_PH space TV. No? So search sa YouTube search box. Okay, and then also hit the notification bell button so para updated kayo sa mga bagong video tutorials na ina-upload dito sa ating YouTube channel. Okay, so bye guys, see you on next video tutorial.